Hi guys! Dadako na naman tayo dito sa Pugo LaUnion for another Kultura Splash Wave adventure. Ang wave na may culture. Pagdating namin doon, meron kaming stamp and tampisaw na kaagad. Yung tipong parang hindi kami kagagaling swimming, pero iba to, maraming dolphins. Ayon sa aking research, meron silang 5 swimming pools and isang wave pool. Ang wave pool, doon mo may experience yung parang ocean wave. Mga 1,000 square meter. Meron siyang 12 wave patterns. By the way, the waves are only available during weekends. Pero kahit weekend na kami pumunta doon, hindi pa rin available kasi nga konti lang kami and medyo maraming water ang kailangan para mag-wave-wave. Ito rin naman nag-slide-slide ng mga bata. No diving, no deck running, no sharp toys. By the way, dito yung mga cottages na dito naman ang ating resident. Kultura Splash Wave ang kanilang ultimate slide. Pumupunta.Nung. Yeah, that's it over there. Ito nasa kanila ito yung nabanda. So careful. Dito daw, kailangan mo magbuelo para diretso ang iyong pag-ikot. Pinapunta ko sila doon para ma-experience ko naman. Run. Right now, hindi pa siya nagbabubble. 100 peso per head, pero meron tayong bubble therapy para sa inyong mga paa at katawan. Mag-walking ka doon. And, children's pool. Pero tignan nyo naman, mga babalasang pool nandito. Mukhang dahil sa COVID-19 pandemic and the lockdown, ang tourism natin overall around the world is affected and maraming resort gaya ng Kultura Splash Wave ang hindi na masyadong dinadayo, which is sad. That is why I do what I do with some influence that I have to show you how much we're missing out. I'm sure nung pre-pandemic pa to, ay ang daming dumadayo. But now, yun normal na. Mapupuno dito. Ang ganda dito sa Kultura Splash Wave. I recommend, punta kayo dito, pagsulit-sulit. And then, alam mo, pagturugan, nagado dyan. Mag-book na kayo. Nag-walk-in na kami. We welcome ourselves. And, ang saya. Huwag nyo napansinin yung ilong ko na, shiny. Ganyan talaga, buntis, naglo-glow. And dyan po nagtatapos ang aming small Kultura Splash Wave adventure. Thank you for watching. Para sa videos with beauty, humor, and more. Donna! Like, comment, and subscribe to my channel. Happy lang. Till next time. Bye!